Yo, what's up mga buddy, and today we're gonna be review this wireless microphone mga buddy na TNW sa TikTok mga buddy. So sikat to siya sa TikTok mga buddy na wireless microphone for vlogging mga buddy. So pwede siya pang live show, okay siya pang live show and interview kasi wireless microphone talaga to mga buddy. Kaya let's review this mic and samahan yung i-review siya and let's go. So ang laman po niya mga buddy ay itong bag. May bag siya mga buddy. Let's open it. Yan. Ito ang laman niya mga buddy. Sinubukan ko muna siya mga buddy. Itong mga gamit na to kung talagang gumagana. So meron siyang headset. Meron siyang charger. Dalawang charger kasi isang receiver at isang lapel ang aking in-order, hindi dalawa. Pwede rin dalawa siya mga buddy. Pag-order niyo mga buddy. So, eto meron siyang pang phone, pang camera, at pang Type-C. Itong laman niya mga buddy, ito yung microphone at isang receiver. So, let's talk about this feature niya. Feature niya sa microphone mga buddy. So, meron siyang noise cancellation at meron siyang echo mga buddy for pwede siya pang kanta. At pwede rin siyang i-bluetooth mga buddy kung meron kang cellphone, kung gusto mong kumanta, mag-video, okay. Okay siya mga buddy kasi meron siyang Bluetooth connection. Let's try mga buddy this mic para ma-review natin siya na maayos. Kaya let's go. So, eto na nga yung mic mga buddy. Kita niya, maanda na siya mga buddy. Green. Nakakonect na siya sa receiver mga buddy. At itong green na to mga buddy, kita niyo to. Yan na green mga buddy is noise cancellation. So, itatry natin walain yung noise cancellation niya. Yun, ganun kaingay. Medyo maingay ba? Maura gyapon. So, ganito mga buddy, kaingay. Naririnig nyo, maingay yung paligid. So, ibabalik ko sa noise cancellation. Yan. So, okay ba? So, gagawin natin tong echo. Lagyan ng echo niya. So, echo. Yan. I can remember when we're there. So, naririnig nyo ba? Itong echo na to? Ganyan. Pwede siya pang kwan. Meron siyang Bluetooth mga buddy. Dito, Bluetooth. Yan. Meron siyang Bluetooth dito. Ganito, yan. Yan. So, kapag naka-green, connect nyo lang. So, wala. Yan. So, i-off natin. So, susubukan na naman natin mga buddy kung gaano kalayo ang kaya niyang abutin itong microphone na wireless na ito mga buddy. Kaya, let's go. So, yun. Susubukan natin siya kung gaano siya kalayo dito hanggang doon. So, let's go. So, dito ako una. Okay ba? Dito. Okay ba? Dito. Okay. Dito. Okay rin. So, dito, okay ba? Naririnig ba? Okay. Okay, daw sabi ng director. Dito, okay ba? Goods, dyan mo siya? Oh, kumukonek pa. So, dito, okay ba? Okay? Okay, goods. So, dito, okay ba? Okay, naririnig pa ako. So, naririnig pa ako. Hinahinay tayo nga. Atras. Ito. Yan. Dito, okay? Okay, naririnig pa ako. Dito, dito, dito. Naririnig ba ako? So, talagang layo siya mga badino. So, itatry natin hanggang sa mawala yung boses ko. So, let's go. Dito, okay? Dire, okay? Dire, okay? Okay, naririnig pa ako. Okay? Goods to goods. Dire, okay? Okay ba? Okay. Dire, okay? Kap, kap. So, dire na. Buti pa ba diyo? Karat na. Di balik akong tingog. So, yun mga buddy, ito lang talaga, ganun lang kalayo ang kaya niyang gawin. Kaya niyang abutin, mga buddy, sa microphone na to, mga buddy, oh. Yan lang kalayo mga buddy. So, good siya mga buddy kung medyo pang prank siya mga buddy. Kaya, kung gusto niyo bumili nito mga buddy, okay to siya pang vlog. Kaya, let's buy
And nasa little basket yan. So, bye-bye.